Binilisan ni Hanna. Go, Duday! Find the toy! Go, dali! Go, dali! Nice! Oh. Anong bagay kay Duday? Anong bagay? Gusto mo yan? Yay! What do you have, Hanna? I have this skirt. Wala kang hab. I have skirt. Wala akong unbox. Oh, you unbox na your underwear? You want? Sabi niya, ako walang unboxing. Ako walang hub. It's okay, you join them, Duday. Kuya Gab, Hot Wheels. Ate Hanna, Barbie. Color reveal Barbie. You know what to do, Hanna? I have this one. Okay. Wait, I will make it na lang. A brush. Ito na po yan ang tibig. Yes. I-help mo si Gab. Nice na instruction. Here, here. I-assemble it na. Hat. Kuya, jump in And your the feet. doll. Next, the dog. Baliktad kaya tayo sa dito. Daddy. Ano yung unbox ni Duday? Wala. Nerf. Nerf. The doll. May si Hanna. 24 guns. Wow. Is it a 24 gun? Yeah, the name is 24 guns. Mapicture ko na kaya. Ilawan mo si Jack. Now this one has 24 Ang guns. sarap na baby sa Jack. So, may Duday. Duday, yolo ka. You want to toss it in the water. Mami, Sabi hindi ni Duday, nalalagay. Ako walang unbox. Hindi, ako walang Ako walang hawak. hawak. Kasi sabi ko, so what do you have, Hanna? Sabi niya, ako walang hawak. Wala akong hawak. Ikaw, di ba meron Kasi ka? yung Meron ka ba? meron niya. Oh, ano yan? Meron na siya nun. Pero hindi naman siya nakagawa. Wala. Kaya mo naman sa ayan na yun. Are you done with that? What do you need, Hanna? Patingin nga. I think we need water. You need water. I think. You think? Oh, ito yung instruction. Bakit? Lalagyan mo ng water, Hindi. Ito, lalagyan ng water. Wala. Baka
Baka dapat cold. Cold. Hot. Hot, ayun o. Hot. Hot water. Hot water. Hot water daw. Hot water. Hot water. Ang ganda nitong gala. Yeah, super. I like it. I like them. Ganda. Ito, anak, tatapon ito. Hindi kaya matino. Ito yung hindi. Mami, dito sa puso. Ito, tatapon na rin. Mami, dito sa all of the plastic. Plastic. Isa lang Oh, 7 surprises daw. Seven na yan. Then, this one bracelet. Ngayon pa, ngayon eh. No, dito sa kita. Kita na. Ngayon pala ako ulo. Dapat ano. You're not, ano, natunaw. Tunaw na ba ako? Pwede yatang warm lang. Warm lang. Oh. lang. Natuhat. Ano sabi ko sa'yo? Hanggang dyan daw. Ha? Eh, Kuya John? Dapat mataas pa. Dapat sa taas? Ganyan. Hanna, dito anak, dito. Tingin, tingin. Oh my gulay. Oh my kulay. Ba't nag-iba yung kulay? Kasi iba talaga. Pag malamig, iba din ang kulay. Sige. Ay, sige, lubog mo. Natunaw na yung dami. Ganyan talaga yan. Ganyan talaga, anak? Nilinis Yeah. yata. Ayan. Oh, ayan na. Oh, naging pink. Be careful. Oh! Mainit yan. Diyos ko, mainit nga dito. Oh. Okay na siguro. Huwag mo na basahin yung hair. I need this. Towel. Towel. Wait, mahal. Wait. Sige pa, ano yung manalo natin? Uminit na buhok. Dito na lang. Yehey. Okay na, tapon na yon. Hindi na kailangan. Tapos na. Oh, this So, yun. Yun na yun. Yan pala ang surprise. Wow. Tapos sa kabila. Okay. Oh, yun na. So, i-refill niya yung pink. Tapos, ayan, susuotan mo na siya. Galing. Dito sa kabila. Yan. Lagay mo anak yung mga damit niya dito sa table. Lagay mo yung mga damit niya sa table. Si Kuya Jab naman and si Kuya Gab. Ang dating mga accessories niya. Okay. Patingin. Put this. Ano no? Coat. Pasalubong ba din ito, baby? And I need this ba? May kasama pang coat. Ito yan. Akin na yan, anak. Ayan, wala pa. Akin na yan. Ba't yan? Paano makita? Paano, mami? Yan, sige anak. Suotan mo na. Baliktad? Kamay muna dapat mahal. Ayan. Ah, kamay muna. Dito. Yung Dito. Tapos mag-iiba yung kulay niya kapag mainit na lamig. Hi, Kuya
are you excited? Kaya pa kuya. Ayun ang natapos mo. Ang Hot Wheels Stunt Garage ni Kuya Gab. Yay! Ilan ang cars ni Libre? Isa. Ha? Isa lang. Marami ka naman Hot Wheels eh. May yellow pa. Si Duday. How about yung Nerf gun naman ni Duday? Paano yan, Duday? I see your Nerf gun. Ito yun. Ito. Ito really cool. Hindi ba ako dun sa taas? Oo. Nasa baba. Elevator. Bukas ko yun. Elevator to. Oh, dito siya. Bukas ko yun. Next, who's this? Saan yan isushoot, Duday? Nerf gun mo. Ay, hindi. Sa gilid, Jack. Pag ano, yan, papasok. Ayan. Tapos, yung name dito. Kukunin ko yung box. Kukunin ko yung box. Sanay na, Okay, sanay, agad sanay na. na, sanay Ate, mag-assemble. plus gasoline. Yun. Can I see? So, ito yung binubuo nila, Kuya Gab and Gab. Parang dito, ang daming cars, no? May engganyo ka talaga bilhin, eh. Tapos isa lang pala. Duday, no. Kaya mo muna siya. Para lang may ano magawa si Duday. Dito yata yung pwede ko. Hindi yan malulus. Paano? Akong bahala. Ayun. Dito, Jack, oh. Isa lang yan. No, there's the other one. There's a big one. Ito. Ah, dito. Lalagyan mo ano? Saan nilalagay anak yung ball? Boy, brush yan ang doll ko. Ayun. Uwi namin yan, ah. Yan. Ipikita pala. Pick up all the ano bullets, Duday, ha? Pick up all the bullets. Magagalit si Kung Kuya. yung bullet mo, ano, Jack mo. Si Mami pupulong. Sino kaya? Ha? Kaya ko yan. Ako pa. Ika mo yan. Kulang. Da! Ay! Shala naman ni Barbie. Saan mo pa tayo? Okay, tapos, paano tong sinasabi na yan? Kasi Yan. top sticker lang. Hindi kasama Pag yata. hot, pag cold. Jack. Oh, bilisin ko, kuya. Sige, iba yung itsura niya. Can I borrow? Paano natin malalaman? Can I dapat may sponge yata, may sponge na maliit. Ano sabi, Duday? Paano? Paano daw? Duday. Basahin mo nga, Duday. Anong gagawin? Ako na yung brush. These are the other Hot Wheels. Ilalagyan ng tubig. Oh, tapos na eh. Nalagyan na natin eh. Hot water. Opo, nalagay na rin. guys. Ah, baka lalagyan ng hot water, mahal. Tapos dapat baka may sponge pa kasama. Oh, tapos na si Gab. Tapos na. Nice. Ay, yung kay Kuya Jap. Tapos Ilan yung box anak niya? Ilang pieces? Again, thank you. You're welcome. Kuya Gab, are you happy? Ha? Oh, you can park all your Hot Wheels na. There, no? Kuya Jap got his Nerf gun. And kulang-kulang na yung mga bullets. Kulang-kulang na daw. Ilan ang kulang, mahal? Madami. Let's see. Let's find the bullets. Did I find the bullets? Ayun na, may nakita kong isa sa floor. Gab, can you show tita? Can you show tita? If it's the same from the one in the box. Is it the same? Is it the same? Ah.
nagtataka ako dito, oh. It's not the same. Ano to? It is not the same. Bakit anak may mga gas-gas na? Hindi. Talagang ano yan. Ganyan talaga yan. Design siya? Design yan. Design yan, mami. Design. Are you sure? Design yan. Ganyan talaga yan. Design. Bakit nasa instruction? Tingnan mo yung box. Nasa labas yung box, anak ko mo. 3, 2, 1. So, ito kay Kuya Jack. Binili nila. Ang cloth. You know what? Ito, oh. Warning. Hindi, ito. Anong purpose niya sa harap? Ano yung may nakalagay? Mga 14 years old and above pala. Hot and cold. Hot or cold? Duday. Hot and cold. Hot or cold? Hot. Try mo hot. Hot. Cold. Cold na yun, cold. Cold daw? Dapat cold. Ah, Para cold daw. mag-change sa Cold daw. Cold. Ano daw? Wala nangyari. Yeah. So are you guys happy? Yes. You're happy? No. Ah, bakit now? Now? Are you happy? Yes. Why are you happy? Ganda. May new Barbie na naman si Ate Hanna. Si Kuya, happy? Happy si Kuya? Yay! I Happy! am also happy with my giant playset. Wow! You're happy with your giant pieces. Yay! Oh, sleep na! Tulog na, tulog na! Not yet. Patingin may lipstick. Ano nilagay? Cold water. Pag cold, makeup. So ano sa'yo, Hanna? I think okay na. So meron ka na ng pink. Bibili ka naman ng blue, ng purple, ng green, saka nito may pet. Wow, bibili ka ulit talaga. I-check na natin to. I-check mo na yan. Okay. Kukuhanin ko yung Talaga magpapabili ka, ha? Kay Duday naman, si Duday naman ang bibilan next. Yung blue naman kay Duday na. No. Blue sa'yo. No. Hindi O si Duday na mag-check. Si Duday ang checker. siya marunong. Marunong siya, mahal. I-check mo, mahal. Ito, check mo yan. Check. Check mo. Check. Check. Oh, meron na yan. Okay. Oh, si Duday na ng checker, kawawa naman siya. Wala siyang toy eh. Ha? Oh, si Duday naman bukas, ang bibili namin yung blue. Pero paano natin malalaman na blue yung makukuha? Surprise eh. Surprise! Hindi, huwag mo muna i-check yung hindi pa nakuha. Saan dyan kay Hanna yung pink? Kay Duday blue? Kanino yung purple? Sa akin. Ano mga gusto dyan ni Duday? Saan dyan ang gusto ni Duday? You wanna try? Can we go? Ito, sinay ko na. Sinek mo na. Yay! Okay, So next video, si Duday naman ang mag-unboxing. Excited ka na? Ha? Excited? ako naman na-check dito. Okay? Na-check na eh. Na-check na. Ayun yung na-check na na. Ate Hanna. Ilan na Barbies mo? 3 na Barbies mo. Yay! Good looking. Na-check ko na mami lahat. Uy, wag mo muna i-check yung mga iba. Yung hindi pa nakuha. Okay lang yun. This is the bad looking card. Bad looking card. Yes, we keep on using. Oh, happy na? Oh. Hindi ako happy. Hindi ko happy. Bukas happy ka. O, si Duday naman bukas. Ano? Hi. Have ko siya i-blame dito. Hindi na. Siya lang. Siya lang. Who's the hat? Ano kay Duday? I-unboxing ni Duday bukas. Panty! Panty! Where's the
panty ni Duday? Nasaan yung... Kasi panty lang. Ba't hindi mo binili yung cocomelon mo? Ha? Ba't hindi mo binili yung cocomelon? Koko, meron yung laptop? Yung kanina, ba't di mo binili? Ha? Ba't di mo binili yung cocomelon mo? Sana yung koko meron doctor ko. Oh! Hindi ko alam. Eyelashes na. Sino yan? Captain? Sino Captain America ba yan? Tingin ako. Oh, Avengers. Are you going to go down? Anong ginagawa nito? Gumagalaw? Are you okay? Good luck, car? Are you okay? Ah. Good luck, car? Yes. Nandali yung maliit sa ano nga.